Hello guys, good morning sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Ito po ako ngayon. Nag-unboxing ng in-order kong cellphone. Dalawang cellphone sa Shopee. Maganda po ito guys. Na bago kayo magbayad, kailangan buksan nyo muna yung in-order yung cellphone para nakakasiguro tayo. Ito guys, binuksan ko na yung isa. Sunod yung isa naman. Para sigurado tayo pag nagbayad, kailangan binuksan muna. Ayan guys, regalo namin sa aming sarili. Pang whitey-whitey lang guys. Yung mga ipon challenge namin yan, Julie. Binili namin ng cellphone. Nag 50% kasi siya guys. Dati siyang 4,000, ngayon 2,000 na lang. Rhino ba tawag dito? Rhino 3. Ayan ang pangalan niya guys. Yun ang nakikalagay doon sa pangalan ng in-order. Rhino 3. Ayan siya. Binubuksan ko. Yung isa. Tapos na yung isa guys. Ayan. Pinapakita ko doon sa mama na nag-deliver. Ito siya guys. Guys, hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong update sa aking mga videos. Ito, tapos na tayo guys, mag-open. Okay naman siya. Kumpleto naman ang loob ng box. Okay, salamat din. Ito guys, in-unboxing namin muna saglit. Silipin muna namin Julie kahit may ginagawa kami. Saglitin muna namin kung okay yung charger niya. Subukan muna namin guys. Mamaya sigurong gabi ulitin namin open siya. Subukan namin ulit. Baka sakaling may something siya kasi mumurahin lang. Kaya ito guys, kikita nyo yan. Sinusubukan namin yung charger kung gagana kasi binuksan lang namin sa gate kaharap yung mama pati camera. Subukan natin guys. Ayan siya. Okay naman. Ito guys, inulit namin pagbukas kasi kanina linigpit namin, may ginagawa kami. Lilinis kasi kami ng bahay. Galing kami sa kasalan. Madami kaming linabahan, madami kaming linisin. Kaya ito guys, ngayon namin tinuloy magbukas magtita. Pang-white namin. Ayan guys. Subok ulit, subok guys. Para sigurado kung may problema ang mga cellphone na to. Sana wag naman kasi mura lang siya. Sana okay naman siya. Okay naman gamitin basta may pang-contact. Wag na mag-download na madami, mukhang marami siyang Ayan siya guys, okay naman siya. Ayan. May libre na siyang charger, may libreng headset, may libreng case. Ayan. Subukan na namin ito gamitin pang araw-araw para may pang-contact kahit tawag. Ayan yung isang cellphone kung in-order ko dati, hindi ko na unboxing, wala yata akong video. Yung iPhone in-order ko rin yung sa Lazada. Okay guys, bye bye na. Thank you for watching. Hanggang dito na lang po. Bye bye.